Siyempre. Tanggal mo na sa natin. Biscuit. Gato! O yung isa, o lagay. Tapos yun, ihalo dyan. Matamis na. Hi! Kasya o kaya tayo. Hi! Magkakasya tayo niyan. Tapos Yan. mama. Binablog mo pati kasungawon. Kitang yan. Hi! Mama! Nang iiyak ka. Tita! Mama! Ate, larga natin. Ay! Larga mo na. Kasya ba? Grabe ang ubo ni Kuya Gio. Let's go, man! May sakyan dun tulad nung gusto mo bagang sakyan. Opo, Fortuna. Dito ka, sa kabila. Ate, sa di daw Hindi, niya no, right. kasi dito yung gas. Ano ba yung isa pong sakyan na gusto? Ayan, kaya at kinaya. Ano yan yung ibang Nag-impisa pati, kumisa na. Ang dami! Kasya tayo, grabe no. Kasi 6 family tayo. Yes, ups. Nabilang mo, family. 6 families tayo. Sige, kakablog mo. Dami! Yan. Ready yan. Madam Sir ako. Dami! Oh, kaya tayo yan. The 6 families tayo. Hindi na tayong Bicol. Tita Ami! Po. Ayan yung gusto ni Papa, yung expander cross. Wow, saan ang expander cross? Oy! Ayan o, yung gusto ko, off-roader. Off-roader? Opo, ayan o, nakita Ade, ko, nabakalade. off-roader, gusto ko. Nabakalade, tapos binibuli ang Tita Ami! Ayan o, off-roader, gusto ko yan. Off-roader ba? Off-roader lang sa Doon nga akin. kaya, doon kay Lolo na yung gamit pa kaya. Parang kabuhan na. Ah, Bugi ako dito. Ha? ay, may dadaan. Sa isip gad ate. BMW ba yan? Siya nga yan. Ate, isip gad ka din para 3 second. Logi nga ako ah. Pinagkasya nga yan ni Raso ano ah. Amo tayo ko na, ba't hindi kami ka na nagka-e-bike dahil nga so regular na pasahero. Oy, ayan ah. Ayan. Mulpi man kaya kan. Wow. Tricycle tayo sa... Ayan ah. Ano kaya gagawin yan? Baka Magsisimpa buhakin na 50 naman. pesos. Gagawa ng poste. Ayun o, kaw. Poste yung ginagagawa nila. Ano yung naon ka dati mo? Hindi pa alam. Oy. Hindi ko alam pa. May poste na ka doon. Wow. Wow, ano yan? Paano? Kaya kumagupin na tayo. May forma na yung poste ah. Ha? Donation nila yan, nandun yung cover. Oh, may aso. Hindi na kamo pagtinda kami. O, ako na pati. O, no? May guardhouse na yun sa atin. Ah, Baka dipon nito na ano. Oh, linis na. Baka Kaso, establishment ko yan wala kasi pa. ano, Bakal-bakal. gilid ng kalsada. O, pagtinda na kamo dito namin. Pwede. May kukupa sa baloy. Nabangan ko kung nagkukupa. 6 family seated na. 6 family seater na tayo. Yan, baka mo kukupa.
Nagkabiglaan, nagkagala-gala. Yo, kami. May baon na. Lumi, manok, laruan, may kanin. Dadang mo sa bawa. Ay, may surprise pala yun. Surprise kotse, oh. Ayun, oh. Surprise kotse. Doon. Dito rin kami niyamin nung nakaraan. Mga nagsasayaw doon. Nakaka-relax kasi dito. Nakaka-relax din. Mahangin, presko. Parang ka tumayo. Hitpan ka to, ah. Order mo ako. Latag. Dito na kami. Magja-jogging tayo mamaya. Maglalakad na kami. Ha? Dito na. Masyado na dyan madaling mamaya. Malawak yung lilim. Kasi kung may ano tayo. Ito puro lupa naman yung Lipat-lipat. At pala, Gio, may saranggola ka, Gio. At pala may saranggola ka. Parang papalipad kapag dito ka. Malaki na lang.
reflection still there. The marquees, they all read. Appearing nowhere, appearing nowhere, now appearing nowhere. slanted, my reflection still there. The marquees, they all read. Appearing nowhere, appearing nowhere, now appearing nowhere.
pieces of Yan, me ligpitan na. all over the yard. Time check natin, 7:27. Kenny Roger. In this house of cards, May baon kami. she says, hey man, there were just too many days Kita ba? when our good intentions only got in the way. Lalaba pa. Mas matulog na maaga. And I almost stepped May tears din doon eh. Yan, dito na. Hindi kami naubusan ng tinda. Hindi naubusan ng paninda. Daming ibabalik. May mga nagja-jogging, exercise, camping-camping. Magkaka-relax dito. Mio. Ano ba sunod dali? Kasya kaya to lahat doon sa akin? Uwian na. Di ba't sinabi sa'yo ipaglalaban ko? Oh, tawa mo ako. Di mauubos yun kapag ika'y nawawala. Hindi ka lang. Very sweet. Ate, medyo ka kasi. Ano sa na, UFO? Yan yun kasi wala pang nakasakay. Kaya malumanay. Pwede naman ng mga e-bike. Din. Ano ba? Yes, the carnival. Kaya sa tingin. Pag nakasakay ka na. Eh, gusto ko dun sa ano? Sa horse. Dami pa lang kainan dito. Gusto ko dun sa horse. At may jeep. Saan ka galing? May mini jeep. May mini bus. Kasi magpipet. Kasi magpagana ang dami. Nandito na kami. At magluluto ako ng ano, ng babaunin namin pang matagalan ng ulam. Yung adobo sa asin. Para din ako bibili-bili dun sa ospital. Kasi pag bumili sa labas, magkano rin. Ito, basta to nagmantika, pang matagalan to. Kaya isang buwan to. Isang buwan. Dati nung sa Maynila ako nagtatrabaho. Pag umuwi ako ng Bicol, dadala ako nito pabalik.
Si Ami naglalaba. Ayan, lulutuin ko. Lagyan natin ng asin. Tsaka suka. Yan lang, asin, paminta, bawang, walang sibuyas yan. Mga sinaunang luto ng mga matatanda nun, mga ninuno. Tapan natin ulit para mabilis. Yan lang, magmamantika lang. Hanggang mag-golden brown. Sabi sa masisira. Yan mga parang Jason, luto na. Ayan. Okay na siya, ganyan. Ox na siya. Kahit mag-isang buwan to sa ano, na iligpit nyo. Okay na, luto na. Para di na ako bibili-bili dun sa labas. Kanin na lang yung problema ko. Yung kanin, ano lang, mura lang kanin. Kahit araw-araw yan ulamin ko, hindi yan nakakasawa. Dito na, mga dadalhin namin, oh. Noodles, tinapay. Tapos ito kasi yung kakainin namin, malambot. Pag doon na kami, lugaw. Saka yung champurado. Ano. May tubig mainit naman doon. Yan po, hanggang dito lang muna yung vlog. Yan, maraming salamat sa lahat na nanonood at sumusuporta sa aking mga vlog. At shoutout sa anonymous sa sponsors namin. Shoutout po sa inyo lahat. Sa mga viewers, sa lahat mga sponsor, ayan. Ayan po. Bye-bye.